Magandang umaga, narito ang mga balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Ngayon ay araw ng Lunes, Oktubre 8, 2018, 2020 sa ating headlines. Ruling party ng Japan inilunsad na ang proseso ng pagpili ng magiging kapalit ni Prime Minister Abe Shinzo. Belarus leading opposition figure na si Maria Kolesnikova dinakip matapos tangkaing tumawid sa border ng Ukraine. 15 katao inaresto ng mga otoridad matapos ang magdamag na protesta sa Portland. COVID-19 cases sa Spain lumampas na sa kalahating milyon. Ako po si Maricar Velasco, ang inyong magiging tagapagbalita. Sa detalye ng ating mga balita, inilunsad na ng ruling party ng Japan ang karera para sa magiging kapalit ni Prime Minister Abe Shinzo. Nakuha na ni Chief Cabinet Secretary Yoshihide Suga ang suporta ng karamihan mula sa Liberal Democratic Party o LDP bago ang leadership vote nito sa September 14. Ang LDP race ay simula matapos na i-anunsyo ni Abe na magbibitiw na ito sa pwesto dahil sa health reasons. Makakalaban ni Suga sina dating Defense Minister Shigeru Ishiba at Party Policy Chief Fumio Kishida. Nitong Martes ng umaga ay formal na nilang inihain ang kanilang kandidatura sa pamamagitan ng kanilang mga kinatawan. Sa joint event ng mga kandidato, sinabi ni Suga na napagdesisyonan niyang tumakbo para maiwasan ang political vacuum. Gagawin niya nitong prioridad ang pagsugpo sa COVID-19 habang muling ibabangon ang ekonomiya ng Japan na ngayon ay nahaharap sa recession. Nangako naman si Ishiba ng Great Reset at sinabing ibubuhos niya ang kanyang lakas sa regional revitalization. Sinabi naman ni Kishida na pagtutuunan niya ng pansin ang pagbalanse sa infection measures para muling maibangon ang ekonomiya. Nangako rin siya na bubuo ng mahusay na team. Ang mga kandidato ay nagsagawa ng dalawang public debates bago ang eleksyon. 世の中が50数年前上京した際に今日の自分の姿は全く想像することもできませんでした。私のような普通の人間でも努力をすれば総理大臣を目指すことができる。まさにこれが日本の民主主義じゃないでしょうか。成し遂げたいのはグレートリセット。もう一度この国の設計図を書き換えていくことであります。日本国のために、次の時代のために、全身全霊で臨んでまいりたい。決意を申し述べて、所信の一端といたします。ありがとうございます。Ipinatawag ng gobyerno ng Britanya ang Russian ambassador para ipahayag ang deep concern nito kaugnay sa paglason kay opposition leader Alexei Navalny. Sa Twitter post, sinabi ni Foreign Secretary Dominic Raab na ipinatatawag ng UK si Russian ambassador to the UK, Andrei Kelin. Hindi anya katanggap-tanggap na ang ipinagbabawal na chemical weapon ay ginamit at kailangang magsagawa ng Russia ng buo at transparent na investigasyon. Una rito, sinabi ng mga doktor mula sa Germany na gumagamot kay Navalny na nakita sa sistema nito ang bakas ng Novichok na dahilan ng kanyang pagkalason. Itinanggi ng Moscow na may kinalaman ito sa insidente. Ikinulong ang Belarus leading opposition figure na si Maria Kolesnikova matapos tangkaing tumawid sa border ng Ukraine. Ayon ito sa border officials, si Kolesnikova nila ay
ikinulong matapos tangkaing tumawid sa Ukraine border kasama ang dalawang iba pang miyembro ng Coordination Council ng opposition. Sabi ng State Border Committee, si Kolesnikova kasama sina Press Secretary Anton Rodnenkov at Executive Secretary Ivan Kravtsov ay nawala nitong Lunes. Anila nagawa ni na Rodnenkov at Kravtsov na makatawid sa Ukraine at kinumpirma ng Ukrainian Embassy na sa Minsk na nandoon sila sa nasabing bansa. Dagdag pa ng mga ito, inaresto na ikinulong si Kolesnikova at magsasagawa ng investigasyon para ma-assess ang sitwasyon. Sa ulat ng State News Agency na Belta, sinabi ng border officials na sinubukan ng tatlo na tumawid sa border lulan ng BMW car alas 4 ng madaling araw nitong Martes. Samantala, daan-daang mga taga-suporta ni US President Donald Trump ang nagsagawa ng motorcade malapit sa Portland kung saan isinasagawa ng mga demonstrador ang protesta. Ang mga grupo ng armadong lalaki na nakasuot ng paramilitary gear ang kabilang sa lumahok sa motorcade. Mayroong ding magpapamilya na lumahok. Nasa 300 sasakyan ang nag-motorcade sa Oregon City. Higit 100 araw na ang nangyayaring protesta sa nasabing lungsod. Kabilang ang nangyaring standoff noong nakaraang buwan. Ang mga organizer ng Oregon for Trump 2020 ay isinagawa kasabay ng US public holiday na Labor Day. I mean, you can see it so transparent that the Democrats are pushing mail-in voting. They're trying to freaking cheat. It's obvious. It's transparent. The Democrats are evil. They're doing anything they can in their power to take Trump out of office. Well, when you look at the destruction that's happening, downtown Portland looks like a third world country with all of the graffiti and the burning and the looting and all the and that's happening in cities all across the United States. He has the brains to get America back on track. He's been for years researching himself and looking at what's happening in this world. There's my guys right there talking to Trump. 15 katao pa ang inaresto sa Portland matapos ang magdamag na protesta nitong linggo malapit sa presinto. Ayon sa Portland Police, nagawa pang manunog ng demonstrador na agad namang naapula ng mga bumbero. Wala naman nilang nasugatan pero 15 katao ang kanilang inaresto sa mga kaso gaya ng possession ng dangerous device, reckless burning at iba pa. Noong Sabado, 59 na katao na rin ang inaresto ng mga pulis sa Portland matapos na maghagis ng bato at firebombs ang mga demonstrador sa mga pulis. Ang kaliwat ka ng protesta sa Amerika ay kasunod ng pagkamatay ni George Floyd noong Mayo. Nagsimula ng election campaign sa Myanmar sa gitna ng COVID-19 pandemic. Nais na makuha ng partido ni Aung San Suu Kyi ang tagumpay. Kaya naman ang mga taga-suporta ng partido nito na National League for Democracy ay nagpagawa pa ng mga stickers, t-shirts at 2020 face mask accessory bilang bahagi ng kanilang pangangampanya. မူလည်းမကြည့်ဘူးလူလည်းမကြည့်ဒါပေမဲ့အမေစုကိုညနေကချစ်တယ်အခုအမေစုလှုပ်ဆောင်ချက်တွေကိုကြိုက်လို့အမေစုအားပေးတာ နှစ်လအတွင်းမှာပဲထပ်ပြီးတော့အဲ့လိုမျိုးပေါ့ပြည်သုံးလုံးနဲ့ပြည်သုံးလုံးအနှစ်ယောက်ကွင်းစင်းလေးလာပြီးပြည်သူလူထုပေါ်ကြည့်တာအဲ့လေဒီကလည်းဟိုအမေစုကလည်းကိုယ်အရင်တည်းကဒီပြည်သူလူထုအတွက်ကိုသူကလည်းအစွမ်းကုန်ကိုကြည့်ပေးနေရဆိုတော့ဒီနှစ်လအတွင်းကိုစဉ်းစားအောင်ပါပေါ့ လုတ်ပိုင်ခွင့်ဥပဒေပါလုတ်ပိုင်ခွင့်များအတိုင်းဆောပြီးတော့အခုဒီမတက်မှာလေနောက်တော့ Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition. Ngayong Sabado sa Tagisan ng Galing, Part 2, Singing Edition. Wow. Fun, good vibes at entertainment all in one upang pasayahin ang weekend nyo. Dito sa Tagisan ng Galing, Part 2, Singing Edition. For win. Tagisan ng Galing Part 2 is co-presented by Cooper, an expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Cooper, your ultimate MEPS and air conditioning solutions. Unlad Incorporated International, fight against global poverty. Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Our sponsors, BDO, we find ways.
JRC Industrial Sales. RS Square Variables Incorporated, your trusted UPS supplier and UPS maintenance provider in Luzon, Visayas, and Mindanao. RJK Services Manpower Agency Corporation, Robus Builders, Chris Raff Enterprises, Victory Carpentry, DOP Asiatic Pest Control Services, and AUB Aspire for the Future. In partnership with New Era University ETF, Expanded Tertiary Education, Equivalency and Accreditation Program. Embrace Cafe, we embrace differently abled persons. Sino kaya ang magsashine sa kantahan? At sino din ang uuwing luhaan? Ang sigurado, magiging bahagi ako nito bilang hurado sa singing category. Ako po si Vina Morales. Kita-kits tayo sa pinakabago at pinakamalaking talent competition on Philippine TV. Tagisan ng Galing Part 2. Only here on Net 25. Mahigit kalahating milyon na ang kaso ng COVID-19 sa Spain. Sa datos ng Health Ministry sa Spain, kabuang 525,549 na ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa kanilang bansa. Mula sa kabuang bilang, 29,560 ang nasawi mula nang maitala nila ang kanilang unang kaso ng COVID-19 noong January 31 sa remote island na La Gomera sa Canarias. Ang Spain ang isa sa pinakaapektado ng bansa nang tumama ang COVID-19 sa Europa ngayong taon. Batay sa ulat, muling tutumaas ang kaso ng COVID-19 sa Spain nang alisin ang lockdown measures noong Hunyo. Sa nakalipas na 2 linggo, nakapagtala sila ng average na 7,000 hanggang 8,000 na bagong kaso ng COVID-19 kada araw. Con fecha de diagnóstico del domingo de ayer se han notificado 2.440 casos, pero sí que es cierto que, como sabemos todos, si contabilizamos los retrasos, en estos últimos 3 días ha habido alrededor de 8.000 casos nuevos cada día, los días previos a la fecha de hoy. Fecha de función en los últimos 7 días, tenemos identificados y notificados 237 casos, una pequeña reducción respecto a lo observado el viernes pasado, o a las cifras que dimos incluso el jueves pasado en la última rueda de prensa. La mayor parte de estos casos se siguen centrando en las comunidades que mayor incidencia tienen actualmente. En concreto, ahora mismo es la Comunidad de Madrid la que tiene más casos, 74 fallecidos, pero se siguen. Muling tumaas ang kaso ng COVID-19 sa France kumpara sa nakalipas na araw. Ayon sa French Health Ministry, ang bagong kaso ng COVID-19 ay tumaas sa 4,203. Sa kabuuan, higit 328,000 na ang kaso ng COVID-19 sa France. Tumaas din ng 25 ang bilang ng nasawi dahil sa virus sa nakalipas na 24 oras. Kaya ang kabuang death toll nito ay higit 30,000 na. Ang France ang ikapitong bansa na may pinakamataas na COVID-19 death toll sa mundo. Mabusisi namang tinitignan ng mga otoridad ang mga datos para makita kung anong hakbang pa ang kailangang ipatupad. Samantala, sabi pa ng French Health Ministry, nasa 537 patients ang nasa intensive care units o ICU. Paiigtingin pa ng Victoria State sa Australia ang contact tracing program nito upang mapanatiling steady ang pagbaba sa naitatalang bagong kaso ng COVID-19. Sa gitna ito ng mga kritisismong kinakaharap ng Estado tungkol sa pagtugon nito sa krisis. Ang Victoria State ng sentro ng second wave ng COVID-19 sa Australia. Sa nakalipas na 24 oras, 55 bagong kaso ng COVID-19 ang naitala sa Victoria. Mula sa halos 26,400 na kaso ng COVID-19 sa Australia, 75% ay mula sa Victoria. Ang lockdown measures ng Estado ay matatapos na sa weekend pero pinalawig pa ito hanggang September 28.
Kinababahala ng British Government Minister ang pagtaas sa kaso ng COVID-19 sa bansa. Kaugnay nito ay nanawagan si Housing Minister Robert Jenrick sa publiko na sundin ang health protocols. Kung hindi ay ipatutupad niya ang mas mahigpit na restrictions sa mga susunod na buwan. Nagpahayag din ng pagkabahala ang ilang opisyal ng gobyerno sa pagtaas sa kaso ng COVID-19 nitong mga nagdaang araw. Samantala, 7 Greek island ang isinama ng England sa coronavirus quarantine list nito, pero nananatili namang exempted ang mainland. Kasunod ito ng ginagawang hakbang ng kanilang gobyerno para magkaroon ng mas mabisang paraan para malimitahan ang bagong kaso ng COVID-19 mula sa abroad. Sabi ni Transport Secretary Grant Shapps, ang sinumang darating mula sa Lesbos, Tinos, Serifos, Mykonos, Crete, Santorini o Zakynthos mula ngayong Miyerkules ay kailangang mag-self-isolate ng 14 na araw. Nagbabala rin ang Foreign Ministry ng Britanya laban sa lahat ng non-essential travel sa 7 isla na karamihan ay popular destinations para sa mga British tourists, partikular sa mga kabataan. Hunyo nang simulan ng UK na magpatupad ng quarantine bilang isa sa paraan para mapigilan ang bagong infections ng COVID-19. Ang Scotland ay nagpatupad din ng quarantine measures para sa mga dumarating mula sa buong Greece, habang ang Wales naman ay nagpatupad ng restrictions sa 6 na isla. On Wednesday, the 9th, our passenger locator form combined with NHS Test and Trace will give us a clear picture, and has started to give us a clear picture, of exactly where infections are coming from. And as a result, I can today announce a new islands policy. For the first time, we have the data and the capacity to add and remove specific islands from quarantine, while still providing maximum protection to the UK public. New capability means that we'll now be able to nuance our decisions, first and foremost to safeguard the health of British citizens, but also to enable British tourists to enjoy trips to islands, even if the mainland is deemed too risky. Tinalakay ni Saudi King Salman at Russian President Vladimir Putin nitong Lunes ang posibilidad na joint production ng Russian coronavirus vaccine. Ayon nito kay Kremlin, noong Agosto sinabi ng Russia na nakapag-develop na ito ng kauna-unahang vaccine sa mundo laban sa COVID-19. Sabi pa ng Russia, higit 1 bilyong doses na ang na-pre-order ng nasa 20 bansa, kabilang ang Saudi Arabia. Sa statement ng Kremlin, nakasaad na natalakay nila Putin at Salman ang collective efforts na layong malampasan ang negatibong epekto ng COVID-19 pandemic. Ang tawag nila ay mula sa inisyatibo ng hari ng Saudi Arabia. Naglabas na ang Saudi Arabian Court ng final ruling sa kaso ng pagpatay kay Saudi journalist Jamal Khashoggi noong 2018. Sa ulat ng state-run na Al-Ekbariya TV, 8 katao ang sinentensyahan ng 7 hanggang 20 taong pagkakakulong. 5 katao nila ang sinentensyahan ng 20 taong pagkakakulong, 1 ang sinentensyahan ng 10 taong pagkakakulong, habang 2 ang sinentensyahan ng 7 taong pagkakakulong. Binatikos naman ng isang United Nations o UN expert ang nasabing ruling. Tinawag itong parody of justice ni UN Special Reporter Agnes Callamard. Ang iba pang mga balita sa aming pagbabalik. The New Era University, in its 45th year of excellence, discipline, and service to humanity, will offer online education all levels beginning this first semester academic year 2020 to 2021 through the NEU Virtual Learning Environment, or NEU VLE. New Era University offers a complete basic education cycle from kindergarten up to senior high school, offering all strands. NEU has 18 colleges,
and 2 graduate schools. It also offers ALS and ETF. Best of all, NEU has the most affordable tuition fees among private universities in the Philippines. NEU is at Quezon City, the city of San Fernando, Pampanga, General Santos City, South Cotabato, Lipa City, Batangas, and Pinugay, Baras, Rizal. New Era University is under the stewardship of Dr. Dilo L. Rosas. What are you waiting for? Be part of the new normal. Enroll now. Classes start on October 5, 2020. Dalawang Australian journalist ang umalis sa China matapos silang questionin ng mga pulis. Ayon ito sa kanilang mga employer. Kabilang sa nasabing mamamahayag ay sina Bill Birtles ng ABC at Australian Financial Review correspondent Michael Smith. Ayon sa ABC, si Birtles na nakabase sa Beijing at si Smith na nagtatrabaho mula sa Shanghai ay namalagi ng ilang araw sa Australian diplomatic offices bago sila pinayagang makaalis ng bansa. Lumipad nila paalis ng Shanghai ang dalawang journalist kasama ang Australian diplomats nitong Lunes at nakarating sa Sydney nitong Martes. Ang insidente ay nangyari sa gitna ng lumalalang diplomatic relations sa pagitan ng dalawang gobyerno at kasunod ng detention noong nakaraang buwan ni Cheng Lei sa isang Australiano na nagtatrabaho bilang business news anchor para sa CGTN. Matatandaang di rin nagbigay ng mga otoridad ng China ng dahilan sa ginawang pagkulong kay Chen. Police harassment. It's a safe presumption that I think all foreign journalists operating in China right now are at some risk, as we've seen with the detention of Ms. Cheng from China's own broadcasting networks. Harassment. My sense is that absolutely the right step was taken to get our two journalists out in the way that they were done. I think it does credit to our embassy for facilitating that in the right way. But what it tells you is that the state of the bilateral relationship is for many ending about the risk to those two individuals. Yeah. And can you give us any insight as to what that sharp understanding may have arisen from? No, but knowing how these things work inside the Australian bureaucracy, I can say that it would not have been based simply on a general presumption that all Australians potentially may be at risk. I mean, we've known that for some time, Joe. The DFAT Travel Advisory has warned in fairly strict terms about the security of Australians travelling to China where they could find themselves subject to police. Naharap sa batikos ang Disney dahil ginawa ang shooting ng bago nitong pelikula na Mulan sa isang lugar sa China kung saan ang gobyerno ay inaakusahan ng seryosong pang-abuso sa karapatang pantao. Sa final credits, pinasalamatan ng Government Security Agency sa Xinjiang Province. Ang nasabing pelikula ay naging target na rin ng boycott matapos na suportahan ng lead actress nito ang crackdown sa mga Hong Kong protesters. Di naman nagbigay ng komento ang Disney tungkol sa mga pambabatiko sa lokasyon at credits ng pelikula. Ang live-action film na Mulan ang isa sa pinakamalaking release ngayong taon. Remake ito ng 1998 animated story. Sa ibang balita, higit 2 milyong ektarya na ng lupa ang nasunog dahil sa wildfire sa California. Marami na ring mga residente ang lumikas dahil sa sakuna. Ayon kay Lynn Tomakov, nakatagapagsalita ng California Department of Forestry and Fire Protection, sa nakalipas na 33 taon ay hindi sila nakakita ng 2 milyong ektarya ng lupa ang nasunog sa loob ng 1 taon dahil sa wildfire. Ngayong taon lamang anya ito nangyari. Sa
Sa datos ng CAL FIRE, 7 katao na ang nasawi dahil sa wildfire habang nasa 3,800 istruktura o nasira o nawasak. Higit 14,000 bumbero naman ang nagtulong-tulong para maapula ang 24 na magkakahiwalay na wildfires mula nitong Lunes. Malakas na ulan ang nararanasan sa Pyongyang sa pagtama ng Typhoon Haishen sa North Korea. Bagamat humina na ang typhoon sa tropical storm ay nagdala naman ito ng malakas na ulan na nagdulot ng pagbaha. Unang tumama ang Typhoon Haishen sa Japan kung saan 8 katao ang nawawala dahil sa naganap na pagguho ng lupa at pagbaha. 300,000 bahay ang nawalan ng supply ng kuryente sa pananalasa ng bagyo sa Kyushu Island sa southern Japan. Naglandfall din ang bagyo sa South Korea kung saan nabuwal ang maraming puno at poste ng kuryente sa Busan. 20,000 bahay doon ang nawalan ng supply ng kuryente. Humagupit din ang bagyo sa lungsod ng Ulsan kung saan ilang oras natigil ang operasyon ng ilang car manufacturer doon. Sa kuha ng state broadcaster KCTV ng Pyongyang, ipinakita ang mga binahang kalsada at mga natumpang puno dahil sa malakas na hanging dala ng bagyo. Samantala, ipinag-utos na ni North Korean leader Kim Jong-un ang recovery efforts sa mga napinsala ng bagyo. Inulan ng batikos ang pamahalaan ng Senegal sa umano'y mabagal na pagtugon sa pananalasa ng baha doon. Ayon sa mga rescue workers, nasa 4 na katao ang nasawi sa Senegalese capital na Dakar dahil sa mga pagbaha. Ang mga pagbaha ay sanhi ng malalakas na pag-ulan na naranasan ng West African country mula noong weekend. Ang mga residente ng Kior Masar, isang populated Dakar suburb, ay inilikas gamit ang mga bangka. May mga residente ring nagsagawa ng protesta dahil sa anilay mabagal na pag-aksyon ng kanilang gobyerno. Kaugnay nito, ipinahayag ni dating Senegalese Prime Minister Abdoul Mbiahe na inabandona ng kasalukuyang administrasyon ang mga mamamayan at hindi gumastos ang pamahalaan para sana sa pagtatayo ng flood defenses. Nagdemanda ang Britanya ng mas makatotohanan mula sa European Union bago ang crucial post-Brexit trade talks. Ayon kay David Frost, chief negotiator ni Prime Minister Boris Johnson, kailangan na magkaroon ng progreso ngayong linggo kung ang kasunduan ay mapagtitibay sa katapusan ng post-Brexit transition period sa December. Para magawaan niya ito ay kailangan makita mula sa EU ang mas makatotohanan tungkol sa kanilang status bilang independent na bansa. Nahinto ng ilang buwan ang pag-uusap tungkol sa mga issue gaya ng lawak ng EU access sa fishing water ng UK, state aid at fair competition rules. Kapwa sinabi ng dalawang partido na dapat silang magkasundo sa kalagitnaan ng October EU Summit. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Muli ngayon ay araw ng Miyerkules, Setyembre 9, 2020. Sa pangalan ng mga bumubuo sa Eagle News Service, ako po si Maricar Velasco and we live in interesting times.